Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preskat ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 28 na bulan sang Marso, tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal, mga department head sa Kapitolyo nagsubmit na sang plano angot sa ipatuman nga skeletal workforce. Pagpanagtag sang food pack sa mga indigent magaumpisa na sa Lunes. Magulang pilason matapos ginlabo sang manghod sa banwa sang Murcia. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Natalana pagapirmahan sang ahensya sang gobyerno ang Joint Memorandum Circular para sa implementasyon sang layi. Nagamando sang 5 tubtob 8 kalibo nga monthly emergency subsidy sa 18 ka milyon nga pamilya para sa sulod sang 2 ka bulan. Tuyo sa amunghag na mabuligan ang kinahanglanon sa mga manubo lamang nga gina-income ka pamilya sa karon nga ginapatuman ang enhanced community quarantine agod mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Sa idalom sang Bayanihan to Hell as One Act ang emergency subsidy pagasumahon base sa karon nga minimum wage rate apang hatagan man konsiderasyon ang existing beneficiaries nga nakakuha na sa idalom sang conditional cash sang Department of Social Welfare and Development kag rice subsidy. Suno sa DILG, ang local government unit kag barangay ang magabulig sa pagtudlo pag-identify sa mga recipient sang emergency subsidy. Kinanglanon gid ini sa aton mga kauturan sa pitipit nga kahimtangan. Ang tanan nga ni ginahimo sang gobyerno para matapna ining makamamatay, makatalaga, makalalaton nga COVID-19. So, preparar sa Marso 30, Lunes na. Kinahanglan preparado na kita magtiner sa sulod sang puluyan, isa lang ang makagwa. Basta may pass ini siya nga magkadto sa mga grocery, magpatugong gasolina,
transaksyon sa bangko kag iban pa. Hindi ikaw makagwa bisan paano lang kung wala ka sang pas gikan sa mga barangay. Kinanglan nga ipakita mo gid ang ID mo kung katapo ka sang media. Ang tanan nga ni, jutay nga pag-antos, jutay nga pagpulupasensya, ang handom sang tanan mauntat ining balatian kagkagaw nga COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na. Mabalik kami pagkatapos sang mga ini. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us?
Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 morning, bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, sa malaputan sang signal sang Aksyon Radio Bacolod. 52 minutos na pagkatapos sang korpyo, alas 10 tubtob alas 4 sang kagahon. Gaginios-gios na ang aton mga kauturan ng iban nagahimos ng iban ara na sa mga merkado. Pangumpra dire, pangumpra dito. Madamo na ang nagabakal tingob-tingob kung kaisa preparasyon sa masunod nga simana. Ang aton patrol, bisan sining makatalagam nga mga inuras, makatalagam nga mga panahon sa COVID-19, padayo nagalambiyong sa mga merkado dire sa dakbanwa sa Bacolod para makadulong lang sa nagapanguna nga presyo. Sa nagapanguna man nga mga balaklon sa merkado. Aberto kion kong patrol, kamustang palibot, kamustang mga merkado. Uy, Sabado subong. Ang nagaman sa patrol, amo ni mga tingog sang bagong nga henerasyon. Balita sa patrol. Upod kay Aksyon, John Diaz. Aksyon John, morning. Heal the world, make it a better place. Headline. Ako na natin nga, mantra dapat sa Russian Fred, kiti dapat heal the world daw, make it a better place. Ang mga dapat sa tataran ka mga ka-aksyon, galing lang kayo at tataran nga mga, o kuraiban sa aton nga mga ka-aksyon, ang wala nagkakooperar, kaya tigil expect mo ba sa quarantine period gani, ang kalabasan aranan sila misupo sa tuloyan, nagkakoribong abe, kung nagatay mo nung dito, pero it's totally different, kaya ato yung obserbasyon karon man nga aga, sa itong ginagkampangan sa may libre na public market, abao, swerte na karamo sa mga tao, daring nga nagapangumpa
temprano pa. Iba nga pa nagasunod sa social distancing, kaya nagkakapitanay kamot, nagaguyudanay, Ay. no, iba ang reaction na Fredo, tinukianay, lang galapitanay, lang inatsura kung makaistorya sila. Magbakal pa din, nagkatinupaday pang tanan, amoning duno-delikado nga dapat dito yung tani. Ngayon, avoid sa aton nga mga kaaksyon. Amo nagurong rason kung nga ang gobyerno nag-desider na ginamang ipatuman ining enhance the general community quarantine o kung enhance community quarantine kay para magsunod ning tanan kay do kung wala ni hugot nga pagpatuman sa nanuman nga polisa do pabayaan lang niya sa aton nga mga kaaksyon. Pero ang action file karon nga agari kita na live na report sa may limited public market. Hindi na aton diri maaligar nga aton nga mga kaaksyon patayan sa Japon sa pagbrigya diri sa pinalaman ka mga balkon pinakamakararuto no ang aton diri sa Kiara pinakol sabi sa mga ulutanon diri sa may merkado publika check diri si Manong karon nga aga no. No, good morning. Morning. So far, basta sa mga baligyan, nagtaas presyo sa mga baligyan. Oo, Ano? Ano ba presyo? Ginansa ka ba Japon, Guru? Ginansa ba Japon, so 20? Ang pizza, ito yung na no? Ang bilog? Ang bugkos? Ito, ang bugkos ng pizza, ito yung sila niya, Ilalik na mo, o pizza, yun na yung silang. Kurado. Pilan na unang presyo? 40-50 pesos. So, mong 20 pesos lang ang pizza. Pero ginubra mo na o ginapangguaan mo? Ginabugkos mo? Ginakuhaan mo sa punta para mag-ano? Sige. Pero lang kaya na ang pinasubong lang ang kilon? 30. Ito muna pinala. Sa 20, 50, puno. Mahal. Mahal naman sa kay Gamahat, maliwat ang langsam. Okay lang ka, mahal na lang ka, Aksyon Fred. Ining ano yan, sayote. Sayote ko nagkabla. Sa pilang sayote mo? Wala. Punong bilog? So nagkapilang bilog sayote. 20, 15. Nagbawrat mo, ginawan gali. Pero kung ginansa ka ba man nato? Oo, nagkaganisa ka na sa pulo. Gamay-gamay lang gali. Ang imo pakbet, subong nga pila. Ano mo na pilotos na? Hindi, kinilog yapon. Isang kilo. Ano sa isang? 40. Nagurato gali halos tanan ng mga balik. Parang barato ko kung. Anong balako? Pinasubong Ang baratong 50, 30 na subong. ay vibe tigil na ginubo sang balatong tingnan pag barato sang baligya o bang talong niya talong mo tama Talong, subong, kuwanan na ako kayo isang kilo. muna Mga 80. diba sinta ano na pinaka base price depends ang ay mga rabanos Harabanos sa pulo ang kilo. ulo na lang kilo sa rabanos so wala pilang kilo 20. price na po pa Oo, labot ka. dako kagin barato sang mga baligya so Aksyon dyan. action test May kapamangkot din mga nagabaligya ka Christmas subong. why Away gid. Iban mera man eh. Sipot-simpol ang ilan eh. Kusing may ano. Ang sibuyas, subong ito na mahal. Sibuyas, 60, subong ba 5 lang yung natagay. Teka, nakula ko sa yun barato. Anong rason? Kilo tayo sukla. Ang rason kay hindi na sila makabaligya. Ang alin sa kanlaon, hindi na makabaligya. Kaya mo na nga, grabe ang pagnubo. Damo-damo, hindi na sila subong. Oh, nadula ang patrol. Kasi magkala-perde mo na ito sa puno. Okay. Malagaling nga doon ginapaupot. Maurot na lang nila para nga maurot nga hindi na maperde. Makwarta lang nila. Ang pipino yan. Ang pipino, ang mumantag 20. Ito na. Pero na 40, 50. Naku, ang patatas. Ang patatas sa mga nang 70, 80. Ito na yan. Amo na gyapon wala na yan nagnubo. Ang kamatis yan ay. Ang kamatis nagmahal pa gid. Ano mga kamatis? Kasi okay nagwa na sa nang wala na halin sa Iba na lugar. kasi iba niya lugar si amo na nga nagmahal siya. Ito kamatis. So ba ang presyo 50, gadlagan 80 na. Okay. Gali. Sige. Thank you kita. Padayon lang sa pagupod. Thank you kid. Ano Aksyon Fred karon nga gala muna nang presyo dre. Halos tanan nga mga Aksyon dyan.
Aksyon Fred? Hindi ba lang nga mga produkto katulad sa mga utan, pagkaon, kagiban pa, ginapahanugutan ina nga makagi, di ba? Yes, yan na allowed sa mag-agi. Pero problema, dre ibang turod, hindi na bala mag-risgo, kaya ikabalog ka mo ni mga baligya nga dasig madunot. Ikaduha nga rason nga nagsarol ang presyo, kaya tinamo-damong supply, iban nga nakapang-harvest na posible gikan sa kabukiran, ginapaubos na nila kag ginadiretso action Fred diretso sa mga merkado para tapos lang sa pagbaligya Manila kay kung itinerto nila hindi sila kaginansa maputogid sila siya mo na ang posibleng rason kung damo nga nagadamong available nga supply ang demand nagapabili na sa Japon hindi ba nila din madasig-dasig na mabaligyan ang tanan action na Fred amo na nga nagabarato ang presyo siniti sa mga kapalaligban posible ini sa mga managbaligyan sa mga ulutanon kay tikon na baratong presyo hindi sila kaginansa mo sige na kadako pero it's okay lang man nakisubukan sa time sa sila na uman nila pagbalik kung pag normal na sa sitwasyon kag hindi na ginamo sila kataas sabi no wala doon ang quizzes o hindi na ginamo sila kalalaksyon Fred at least mas maganaga ng sitwasyon diri kag ang pagbaligyan ay nila sa mga tanong na balik naman sa normal. So ang presyo subukan mo na natin temporarily, hopefully kung makabalik na sa normal, magbalik mo na action of Fred ang presyohan ay drink ng merkado. Laban-laban na, Boss Domingo. Domingo, Boss, pagalunes, pizza 1 na. Gali, pizza 30 na. Yes. Hindi, may ara na kita pagdili sa mga paglagaw-lagaw. Sigurado, mga utanon, kagiban pa, magkalaurot, ginabakal sa pumuluyo. Ako, amo ginaang matabo, no? Kaya hindi mo maligar bala ang ginatawag bala nga panic buying. Miski ano pa na kapanomdom sa gobyerno, iba niya ano ginaya, ma-preparar ginaya kag malaman kinaksyon Fred. O galing kita mo ng problema, ay pila ka mga policy like social distancing, amo nang hindi nila masunod, no? Kaya pinalumba na sila bakal man sunod dara kag nagaginutok man diri ang sitwasyon sa mga merkado publika sa amo ginatana ginalikawan diri sa rason tug ginapatuman ini nga community quarantine pero kay bangod sa amo sini nila ton maligar kag kay buwas lauman ang pagdamo pagirugado ang ini mga baligya ini available jo tayo na lang ni magkarabilin reaction Fred no and ikaw lang aga pero pinakarabang pila diri sa mga magbakal sa isa establishmento komersyal hopefully nga temprano kasi magbakal mas temprano mas sila makapulis sila matagsag ka mga lugar. And ang mga pinakasitwasyon din ito, pinakulina ito nga pagbantay sa mga presyo sa mga balakon sa merkado publika. Karon gid lamang nga aga mga kaksyon. Bantay pinakamasyon balikat gibon sa patrola. Karon gid lamang nga aga. Tandaan mga kaksyon. Isa sa mga rason sa pagtugas sa maratiyan sa panlawas. Among paguyang o kurang pagdumo sa ating function. Ang mahiko nga kolon kagang hindi nigural nga pagpagwa sa hiko sa inyong lawas. Ang may dako nga papel sa paggawa sa inyong function. Ang dapat timon siyempre ginama mga kaksyon papasugon kit pasan nyo ng inyong function. Pagis adlaw nga pagkain Super Fiber, the best active colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa ito magkagsyon magbakala sa Super Fiber ni available man mismo sa mga klinika na ang tanda naman sa Life Extension Clinic JS7 dito sa ginamang sa DHL ang tungas ng dalang niya Burgos Cagalo Laksona sulat sang Bacolod may iba marin makakala Super Fiber sa mga butika na amtang malapit sa tagsa ka mga lugar sa Bacolod ang tagibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa Bacolod sa Aksyon na sa Bacolod Aksyon Pacho Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:02. Ari ay ang mayong imuon sa aton mga kauturan para nga may ara kabla puntos balay mo bakal ka sang ginamos bala nga ginbayo pagkatapos bakla mo tambok baboy kagisahon kag ipreparar. Ari paged para may pundo ka, karaho ko ni barato, pakason mo na siya, huluman sa panakot, ibulad, ipakaging nga priti kainit subong preparasyon sa sulod sang 3-1 kabulan. Kung may mga bangros ka na, pakason man, imo man alamayuhon, ibulad, ipreparar nga, hindi sa maanobla, sa sinimana, kati kung di kagkagwa, kabudlay na, pero kung may ara, kaya pundo, at least magkapian-pian, no? Ang importante, pagit sa tanan, kinhanglan, may bugas ka sa balay. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:03 na. Sabado, subong, pero abierto ang Life Extension Clinic nga aman. Agod nga magbaton sa mga customer
nga magbakal sa ila produkto nga halin pa sa Amerika. Amo ning kinanglanon nyo subong, labi na gyud subong sa delikado nga panahon. Kay sa Life Extension Clinic, dira lang mabakal ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Amo silingon mayo klase kay ginarekomendar sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay isang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa Amerika, kagkaiping nga kapungsuran ng panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakasabalatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, siyudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock.
mga balita naton sa Kapitolyo, mga department head sa Kapitolyo nag-submit na sang plano angot sa ipatuman nga skeletal workforce. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nasubiter na sang nagrainlaing nga mga department kag division head sang Kapitolyo Provincial sang Negros Occidental ang ila sinitag sa plano may angot sa iga-implementar nga skeletal workforce sa mga talatapan sang gobyerno provincial. Umpisa sang i-implementar man ang enhanced community quarantine sa bugos nga probinsya. Suro kaya Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, magapanayon sa gihapon ang serbisyo sa Kapitolyo para nga matatapan man ang mga dapat asikasuhon, ilabi na ang pila ka mga suppliers nga nagapatagayon sa transaksyon. May pila man ka mga health workers assigned sa nagkalain-lain nga mga district hospital ang nagapatagayon sa ilang preparasyon para mapasiguro nga sila ang hindi man tanto mapektuhan sa period sang ECQ umpisa Marso 30 tubtob Abril 14. Attorney Diaz. Ang aton nga mga department heads nagatag na day skeletal force man. So just to make sure nga ang aton nga mga suppliers mabayran, ang aton nga dietaries may ara cash advance para mainugbakal sila sa ilang nga mga pagkaon para ilutuon dito sa hospital. Ang mga manok nga nag-abot diri, no, may damo na nag-donate, kapasalamat kami, gina-distribute man na naton sa hospitals, no. Ang aton mga health workers need all the help that they can get, no. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon. Marlon Hedovaya, una sa balita na sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Bakal ng kamuhabon 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga chemical puro-puro, kagini makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herbang habon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Hindi sini magkurinot ang panit. Para sa hubig kag prisko nga kutis, Santon Plus Herbal Soap, Healthy Beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo magpino ang kutis ka magubin tulokon, Santon Plus Herba nga habon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula 31. Una nga bula resulta 30 kag 1. Second draw ikaduha nga bula 31 38. Ikaduha nga bula resulta 31 kag 38. Third draw ikatatlo nga bula 24 33. Ikatatlo nga bula resulta 24 kag 33. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you
in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the 2019 and coronavirus that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this epidemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Aber, kapi-kapi ka mo. Diri kita sa Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami niya kay sa may mga diabetes bala. Amo gini ang dapat sa inyo, kaya wala ni kalamay mo. Natural sweetener lang siya.
makabulig paalerto sa aton lawas kag paminsaron. Nagapangapin ang bugos ka pamilya, hilti pakamutanan. Ining mga utod naton bala nga bawo kabudlay mag-itsar, 2-3 kadlaw, hindi makagwang ko abyan, delikado. Kapi-kapi ka lang Dr. Alfred's Green Coffee. Kaya ang panawag sa iya, natural colon cleanser, loaded sang phytonutrients, tinluan niyang inyo kulon. Matingala, makibot ka lang, nga samtang kapangapi ka adlaw-adlaw, sang Dr. Alfred's Green Coffee, mangin best friend mo na ang comfort room. Amo ining sekreto sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ga-enjoy ka na sang saborya, naghahatag pa siya ikaayong lawas. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal na sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore, malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:20 na. Si Mayor Bing Yunardia nagpagwa sang mando ehekutibo numero 3. Ano ang kaundan sang among mando ehekutibo? Gapangabay ang alkalde sang syudad sa Bacolod nga tamdo naton sang maayo ang aton mga frontliner. Hindi naton pagsika-sikaon, hindi naton kabigon nga daw may ara makalalaton nga balatian. Inabalang daw anuson iya. Bangod sa COVID-19 gani, may mga empleyado sang Riverside Medical Center nga nagaayo kag nagapangayo bulig. Nga daw ang diskriminasyon bala, nga bisan magsakay sa salakyan daw hindi pagpasakyon, mga pedog na tabog sa tag-iya, sa mga boarding house na luyag pahalinon, kay bangod sang natabo bala, nga dila nagsulod ang isa ka pasyente nga may coronavirus. Di bangod sini, daw hindi amo ang pagtamod sa pila naton ka mga kauturan. Di siling ni Mayor Bing, dapat tamdo naton kag pasalamatan ini sila kay mga frontliner ini sila. Sila niyang gaatubang sa peligro, ginataya ang ilang kabuhi para lang matipanan ang mga natapikan sang COVID-19. Mga bag-o nga baganihan ini sila. Daw sobra naman na yang bisan sa tricycle kag tricycle, hindi nyo pagpasakyon. Kaempyado sang Riverside Medical Center. Di siling ni Mayor Bing, abi, tagaan taman sa mayong pagtamod, kabigon ta sila, nga amuning aton ya, nga tagpangapin, amuning nagatipan sa aton, kung pananglitan tapikan ikaw sang kagaw, ining coronavirus. Amo nang palayag sang alkalde sa Bacolod. Si Vice Mayor pamilyar na siling, abi niya, butangin nyo lang na tululuganda. O butangin nyo lang sang space ang hospital, nga dira na makapahuway ang aton doctor kag nurses. Pero para sa akon, di mayo ng batasan. Dapat naton sa pasalamatan kay sila lang ay isog nga magatipan. Di kung may arada kang tapikan kakagaw, sinong gatipan kamo? Hindi bala mga doktor kag nurse lang? Di pagkatapos, amuhon ta sini. Daw, hindi amo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company. Stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo natin at Easy Rock.
Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Time las 5:27 na, Santon Plus Herbal Capsule. Ang balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Kung palanakit ang kalutalotahan, palanakit ang kalawasan, epektibo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Kung nagabutod ang tiyan sa kabataan, gasakit ang imutyan, sakit ang puson, aber bakal ka, Santon Plus Herbal Oil ibanyos, epektibo kayo. Amo ining aton panawagan, bakal kamo Santon Plus Herbal Oil ibutang sa tagsa kapuluyan sa tion sang pagkinanglan kag emergency inyo gidini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:28 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga program. Mga ka-aksyon, madamo sa
sa naglaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ninyo mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. Plus 5.33 na Santon Plus Herbal Capsule. Number 1 ini siya nga magtunaw sa mga bukol nga nagatubo sa lawas. Kung may bukol, tunawa. Basi mangin malignan pa ina. Bangod ang bukol sa baga, tumor, goiter sa una, ginapaoperahan ini. Ang pag-opera, okay man.
O galing may agi, may pilas, may pinalian sa Santon Plus Herbal Capsule ang mga bukol nga nagatubo sa lawas iya inaatunawon. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siyang kinanglanon ta sa subo nga tinion. Agod nga magbakod ang lawas nga hindi kita dali-dali tapikan o bosip o nilanat trangkaso. Delikado abyan. Kinalan mabakod ang lawas, i-Mighty C na. I-kombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, kay wala ni gabulag ang duwa gaupod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na diri kita balita City Hall. Pagpanagtag kuno sa food pack sa mga indigent mag-umpisa sa Lunes. Detalyo po gi Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Mayong Aksyon Fred, ginpahayag ni Bacolod Mayor Evelio Leonardia nga sa Lunes nga adlaw Marso 30 mag-uumpisa ang pagpanagtag sang mga food packs sa mga indigent nga mga pamilya diri sa may syudad sang Bacolod. Sa press con kahapon nga adlaw ginpalayag sang alkalde nga 40,000 ka mga indigents nga na-identify kag na-validate sang DSSD Bacolod. Amo Aksyon Fred ang makabaton sang food packs. Ginpatahag ni Leonardia nga ini ang una pa lamang nga batch sang ayuda nga ihatag sang syudad kag mayara pa sang masunod nga ipanagtag Action Fred. Suno kay Leonardia ang punong barangay among iya gintugyanan nga mag-deliver sa kada balay sang food packs kag hindi dapat sa barangay hall para strikto nga mapatuman sa gihapon ang social distancing. Kahapon nga daw ginbaton man sang alkalde ang 500 kasako sang bugas nga gindonar gikan sa Philippine Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated, Negros Occidental Chapter. Ang ideya sini, hindi pagpalinyahon ang pumuluyo sa barangay hall. Guba naman ang social distancing. Kung pwede, i-deliver nila isa-isa sa panimalay, hindi na magaling sa panimalay, sa buha, sa balay, ang mga pumuluyo, dulungan lang sila. Nabatean si Bacolod Mayor Bing Leonardia. Life Extension Coffee Mix, ang kapeng highly recommended bungod madamo inisang madalang health benefits sa aton nga ikaayong lawas. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang Rashi Mushroom Extract, Mangosteen Fruit Extract plus Vitamin D3. Mabakal sa Life Extension Clinic nga nahampang sa J7 na Building Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with Vitamin D3 nga kita. Ang ka-aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon ng Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:37 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad.
Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental.
What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes, or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face, or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases, though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces, and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes, or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face, or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases, though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Diri kita magulang pilason matapos ginlabo sa mangod sa banwasang Murcia. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na friend, Hospital Subong, ining magulang matapos labon sang manghod nga nagluntad dira sa Purok Paho, Barangay San Miguel, banwasang Murcia. Ang biktima ginkilala sa kay Alan Nobles, 55 anyos, samtang ang suspitsado naman ginkilala kay Jomari Nobles, 53 anyos, pumuloyo tanan sa among lugar. Sa pag-usisa sang Murcia PNP, ang nasambit iyang biktima nakaagom ini sang pila siya sining liog, abaga, nawong kag kamot. Action Fred,
matapos labon gamit iya ang binangon. Biktima karon padayon ginabulong sa ospital kag ang suspitsado nagpalagyo. Padayon pa karon ginausisa ang motibo sang nasambit iya nga insidente. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:49 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig, pag-uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office tulad ng post office, bangko at grocery store, pakikipag-socialize sa mga public settings o pag-attend sa mga kaganapang dadaluhan ng maraming tao. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ano ang social distancing? Ang social distancing ay tumutukoy sa pag-iwas sa mga matataong lugar at pagpapanatili ng 2 metrong distansya mula sa ibang tao kung maaari. Isa ito sa mga paraan upang maiwasan ang pagkalat at pagkahawa sa COVID-19. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, stations DZRH, Aksyon Radio, Love Radio. O 52 na pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kay Aksyon John Diaz. Aksyon John. Aksyon ng Fred gindakop no sang mga katapo naman diri sang lupo no sa barangay officials katilaman ka mga kapulisan ining isa naman ka 50 anyos nga lalaki ini matapos nga ini nag-amo ko kunabi dira nagka-create sang alarm sa area mismo sang Purok Litsunan barangay Tantay Sulad sang Bacolod ini nga persona ginkilala naman kay Rolando Delfina residente sa nasambit man nga lugar kag ining si Renato Fuentes 37 anyos nga upod man niya Aksyon
Aksyon, Fred, kagining si Alfie Cordero, 24 ang edad. Ini mga persona ang nadakpan ini nga nag-create ng alarm and scandal o kung nabi nag-aaway bla sa mismo sa barangay 36. Api sa lasang warning nga ginatag sa barangay Kagawa at sa Giapo nagababilin sila. Ngayon si Giman Renaway sa lugar. Lason ko nga gindakop na lang ni sa mga kapulisan dito ni Baluan. Ngayon tatlo yara sa influensya sang makahulubog nga ilimnon. Karon, inadala sila yara sa kusudiya sang police station number 1. Isa naman din robbery incident man ang nagluntad sa area sang Dalan Lozuriaga sa sang barangay 30 surad sang Bacolod. Kusudihin ginalag ring attack nga naunay ako na alas 11:30 kahapon. Ang inisang ang suspensado ang nakita ng Aksyon na Fred paagi naman sa closed camera television closed circuit television dila man sa area sang isa ka piso net dila naubot sa lingon internet cafe kag coffee shop nga ginbuka nila ang coin slot ginapadosahan nila naging buka ini kaging kuha ang unod sila nga ginabanta nagabalor 7,800 pesos apang tikinakilalaan sang tag-iya sila coffee shop o computer shop agad ining mga persona yan na-identify kag nadakpan pagi naman sa follow-up operation karon preso sa custodial facility sa police station number 6 ini si John Person Alcuero 18 anyos residente sa Purok Mabiniligon barangay 30 Allen Belano, 18 anyos, ang Purok Mabiniligon. Isa naman ka 16 anyos nga babae. Adwa ka mga persona, adwa ka mga Aksyon Fed. Nga mo ni gilutudlo sang biktima ko tagiyan sang ining CCTV, sang coffee shop. Nga nagabuka sa ilang mismo coins na kuha sang pila ka mga kuwarta. Karon ini sila preso sa custodial facility sang police station number 6 para sa nagakaigo nga disposisyon. Update sa nagtakpan sa curfew kagabi nagdangat sa 39. Then ticket action front ang nadakpan sa area naman sa police station number 6. Napuro naman ang nadakpan sa area naman sa police station number 4 kag mayara sa nga nagdakpan sa area sa police station number 2. Ang tantalebing ini ang kilay naman nga ginarelease sa police sa mga police stations matapos of course ng curfew hours kay natag na alas 4 sang kagawin sa gato ng Area Station 1 wala update kung wala abis sila may nadakpan posible kini mga persona kung sila man kita sa dalanon basta gin turnover na lang gila yon sa mga barangay officials. Mga kasuntandaan nga sa inyong pagbugtaw karon antis ka mo kung sinabi nga paglakat sa mga merkado publika kag iban pa kung importante ka mga kalatuan kung niyara man sa Japon nagapakoribong sunod sila tagsa ka mga polian hindi pagkalintan nga magpaligo agod nga health ikag tinlong aton nga lawas. So kung pagpanibin man kung pagpangilam o sa inyong pagbugtaw karon gamit sa ngabon nga 100% natural puro herbal magamit mga Aksyon Zantron Plus Herbal Soap kaya sila siling ko na sa liwat ang Zantron Plus Herbal Soap ni 100% natural puro herbal na pabatilaw sang kutis kag safe na safe ginaganagan pa paggulang sang inyo nga palit nagadula man ni sa nilasma o kunong palit sa inyo guya nagapuguman sa pagdamo sang app ni kung good kag pila kang tilihan sini paagi sa Zantron Plus Herbal Soap solve no problema with confidence pa galing ng palit sa Aksyon magbakal sa Zantron Plus Herbal Soap sa malapit nga batika sa tagsak ka mga lugar kaso ito ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz ulos mo sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extend. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this.
We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social distancing, and exercise proper hygiene. We are all in this together. It has been said that upon the conduct of the individual depends the fate of all. Thank you and God bless Negros Occidental. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:01. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,